guys, today is January 5 and this is my day 4 na mag-walking tayo. Anong oras na? 9:02 na guys. Andito na si Dad. Si Mel umuwi kasi may bookwork siyang gagawin. Then, yeah, si Jan wala pa. Ayan yung sasakyan ng kanyang crew. Ayan. So ako mag-walking. Nandito si Dad. So siya magbantay sa mga bata. Hindi ko alam kung isusot natin yung windbreaker kong jacket. Ito ba yung pinapatong ko dito? Wala kasi si Jan. Wala tayong matanungan kung malamig sa labas. As in, yung mga bata na sa labas na lahat sila naka-jacket na lalaro ng cricket. Siguro suit ko na lang, no? Kasi malamig eh. Okay, see you later guys. Mag-walking muna tayo. Tako muna sa inyo mga bata. Ayun yung mga bata. Ayan na yung car ni Dad. Ayan si Kuya. Ka-jacket na siya. Ayan yung magkamukha. Si Zach tsaka si Hunter. Kumakain sila ng shapes. Ayan, saka kumakain. Where's Holly? Where's Holly? Hindi pa lang marinig. Zach! Buksan na lang natin ang pinto. Where's my little girl? Where's Holly, Hunter? Where's Holly? Ay, walking. Oh, yeah, malamig. Ayan, naka-jacket na rin si Holly. What? What are those socks? What's wrong with my socks? Yeah. Huh? No. Wait for Daddy. Dad's not gonna be here like 12. No. Ayan yung socks ko. Toe peaks. Huh? Toe peaks. Video what? Toe peaks. What's topics? I don't know. Oy! Ano daw tong socks natin? So, sige na, maglakad na tayo. Kararating ko lang. Ngayon, yung mga bata pupunta na ng skate park. And, hi! Say good morning! Good morning. Good morning. Huh? Kuya, where is it? Put in the car. Mom, there's a thing with the egg. You squeeze it like that, it won't break. Yeah. Can you please put that in the car? Pinakuha ko kay Kuya yung mga labahan. Kasi maglalaba tayo. Maglalaba ako habang nag-i-invoicing and then magluluto rin ako ng baked potato for dinner. Ayan yung aming labahan. I'm not having chicken lasagna. I'm having what's the tea? Baked potato. I'm not having tea. What? Si Kuya, si Kuya, mag-golf siya. May golf competition siya. Yung friend ni Jan ang magdadala sa kanya. Ha? Mamaya 3 o'clock. What's that, Zach? Did you say good morning to my vlog? Morning. Okay, be careful. Blue socks. Be careful, blue socks. Be careful in the skate park, Maxi. I'll be right. I'm this again. Don't do that. Tingnan nyo siya, oh. I'm not gonna jump the mouth again. That's right. Let me see. Ayan. And you don't care Mayroon about siyang me doing this. sugat. You all? Sa basketball. Okay, be careful. Ay, Zach! Ay, isama ko to si Holly. Can you please put this in the car? Open the car first. You have to open the car. Unlock the car. Okay, guys. Dito yung mga bata sa skate park. Punta natin si Jan kasi tapos na yung mag-work. Ayan si Kuya. Punta yun si Daddy. Ayan si Jan, oh. Ayaw niya lumapit sa daddy niya. Kasi mabaho ang daddy niya, malansa. No. I walked 7 kilometers, Han. More than 7. Yeah. Oh. Look at your. Wow. Meron yung mga lobster niya. More room, isn't it? Yeah, you have more room. Who's that one? Tom? Ayan yung mga bait nila. Pangpain ba sa lobster? Diba? Ulam nun natin yung guys. Oh. Tingnan nyo yung pampain nila. Ulam na natin yan.
What kind of fish that again, Han? Where? The bait? Which one? That one. Huh? Cuda heads. I don't know. It looks like little tuna. It's not. Diba? Lalaki ng isda. Ulam na yan. Ulam yan ng lobster. It's leaking. Hey? Nah, so it's can't be like water. Have a skate park down. You haven't fallen off yet? Ready? What about the farm at the front end now? Mas malaki talaga itong dinghy niya. Oh. Dami pang room. Yes. Hey, walkies. You like it there, Baba? Why you wave? That Jackie? Oh no, but he started waving at me, so I had to wave back. Must be Jackie. What if I get pulled over? Speed, he won't pull you over. Let me hold on the car. See ya! Okay, alis na si Johnny Boy. Tayo, alis na rin tayo. Ayun si Kuya. And si Kuya pala, kumuha siya ng pera sa wallet ulit ni Holly kasi hindi nila dala yung pera nila. Ang dami na nilang utang. Yeah! Si Kuya. See ya! Careful, Kuya, ha? That's it. The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight. It's not too late. My mind says yes. You've been here for quite some time, but my heart tells me you should stay a little while. Are we at the end or are we at the start? 129 beats per minute from my heart. Anywhere we go is where I'd long to roam. Night or day, I'm taking you all the way. 'Cause my heart screams, let me carry you home. Bright lights and colors. Love is for the ones who dare to wait. No use in running when all I really want is to make you stay. My mind says yes. You've been here for quite some time, but my heart tells me you should stay a little while. Are we at the end or are we at the start? Dito na kami ni Holly sa bahay. Maglaba muna ako. Then, after ko maglaba, ayan si Holly. Naka-iPad. Wala ang boys. Okay, laba muna ako. Nasalang ko na yung ating mga labahan. Yung Christmas tree, dapat matanggal ko na rin yan soon. So, gawa muna ako. Mag-slice muna ako ng patatas. Kasi, para mamaya, i-bake ko na lang. Yung gagawin natin na baked potato. Punta ako sa shed ni Johnny Boy. Kasi, nung pumunta kayo sa Bunnings, kung maalala nyo, may binili kaming tray. Yung disposable ba? Wala, saan ang susi na? Wala, hindi ko alam. Saan ang susi? Yan. Susi ng door, nakalock. Dito tayo sa kabila. Kinuha ko lang yung susi ng shed ni Johnny Boy. Kasi nilagay niya daw sa, oh, diba? Lahat nakasara. Lahat sarado ang ating, yan. Kunin natin yung tray. Yung pool, tingnan nyo, oh.
Wala na nagsiswimming. Busy na yung mga bata sa skate park with friends. Okay, saan natin hahanapin yun? O, diba? Saan mo nilagay, Johnny boy? Saan ba yun? Wait lang, guys. Kita ko na, guys. Ang dami kasing obstacles dito. Ayan. Ito yung bagong iPad ni Jan. Para dun sa boat niya. Sa fishing boat. Lagay natin dyan sa motor. And ito. Kunin natin. Ang dami, diba? Tapos na yung Christmas. Hindi naman ito nagamit. Binili talaga namin to para sa camping. Okay. Wait lang, guys. Kasi tingnan nyo. O, diba? Obstacles. And nandito yung aking mga box para sa alahas. Ayan. Yung mga boxes. So, bago ako gumawa ng baked potato, gawa muna ako ng chocolate pudding. Kung gusto nyo itong gawin, guys, nasa Chona's Kitchen na yung chocolate pudding. Hanapin nyo lang Chona's Kitchen, chocolate pudding. Miss na to ni Johnny Boy. So, surprise ko siya. Gawa ko ng chocolate pudding. Then, gawin ko na yung baked potato. So, dito ko ilalagay. Yung iba kong mga mga ganitong container na kay ma'am. Ilan na yung nandun kay ma'am. Kasi nung Christmas, pinabaunan ko si ma'am. Tapos before pa Christmas, meron akong binigay din kay ma'am na nasa mga ganitong lalagyan. So, eto lang. Buti may isang natira. So, gawa tayo ng chocolate pudding. Nasa Chona's Kitchen na to, guys. So, wait lang, ha? Gawa muna ako. Inilid ko na yung oven. So, surprise ko, guys. Nandito. So, makikita niyo yung nagbe-bake tayo. Yan yung itsura ko. Pasensya naman, guys. Kasi nag-walking tayo. Mamaya pa ako maliligo. Dito na siya. Ayan na siya. Sarado dyan. Hanapin ko yun. Kunin ko yung cocoa powder. Hi! Hello, my love! Did anyone kick that motorbike boats over? No. Wonder why theirs has been knocked over. Maybe the wind. Yeah. No. I'm gonna kick that one. Where's my cocoa? Maliligo yan si Jan. Oops. Si Jan nagpapahinga. Ayun. Kaya siya sa couch. Kala ko maliligo na siya. Ito, guys, masarap ito. Kung gusto nyong gawin ito, yung exact measurement ng mga gagamitin natin nito ay nasa Chona's Kitchen na, guys. Sobrang sarap ito. As in, sobrang dali pa. Panoorin nyo na lang yung procedure doon. Oh! May kalat ulit. Magsasampay pa pala ako. Tapos na yung aking winashing, guys. Magsasampay na lang ako. Tapos, isa lang ko to. Ikat ko yung potatoes. Then, hugasan yung mga ginamit natin. Then, mag-invoicing na ako. Tapos, mamaya na ako maligo after. Okay. Gawin ko na yung sauce. Dali lang nito, guys. As in, naririnig niyo ba ako? Feeling ko bumublog ako. Ay, si Jan. Papahinga. Ito na yung sauce para sa ating chocolate pudding. Naliligo na si Johnny Boy. Oh. Oh, snacking. Baba, someone snacking. Baba! Wait a second.
Meron tayo delivery. Kailangan rin niya humiram ng phone. Yung DHL siya, guys. Nalock niya yung door ng car na naka-on. So, hindi siya makapasok. Kailangan niya hiram yung phone natin. There you go. Thank you. Hala. Iniwan ko na pala kayo dito. Naka-on. Kawawa naman yung babae. Meron pa siyang isang parcel na i-deliver. And yung accidentally na nalock niya yung door nung pababa niya. Nasagi ng kamay niya. So, nalock pati yung phone niya. Lahat nandun sa car. So, umaandar yung ano niya, yung car. Naka-on yung umaandar. Naka-on yung car niya. So, may pupunta dito para ibigay sa kanya yung isang key. Ano pa yun? 25 to 30 minutes pa yun. So, magraran yung car ng 25 to 30 minutes. Oo, naman si, medyo na pati, babae siya na, hindi pa lang katanda. Tama lang. Wow, naman. Dito si Kuya, and nagpakuha ako ng battery kay Jan. Paalis na siya. Good luck. Good luck, good luck. Ang ganda ng kulay ng damit. Love you too. Good luck. And ito na pala yung ating yes, where is it? Some of that. Yung ating chocolate pudding. Good luck. Yan na. You have to some. Go wash your hands and your face, please. Guys, nakaligo na ako. Time check is 3:29. Yung baked potato, meron pa siyang 52 minutes. Pinaliguan ko na rin si Holly. Ngayon, mag-work na ako. Ngayon pa lang tayo mag-work. Hindi ko alam kung matatapos natin yan kasi tea time soon. So, naligo na ako para dire-diretso. Okay, punta na ako sa aking office work. Office room pala. Ayan. Tayo mag-work. Nandito na yung aking laptop. Ayan, dito na tayo. Ayan yung laptop ko. Ayan, nakaligo na siya. Daddy's coming to pick me up to go to the shed. Car shed. I Caravan. go put my socks on. I forgot. Brush your hair, okay? Pipick upin na siya ni daddy niya. My brush is in the caravan. Okay. Okay. Ako nang naiwan. Time check 5:47 and kailangan ko muna mag-stop kasi i-deliver ko yung food sa base, sa caravan kasi tea time na guys. So, ihinto ko muna yung aking pag-i-invoice. Siguro balik na lang ako mamaya dito. So, di ko dadalhin yung computer. Babalik tayo mamaya, hopefully. Pero, sa ngayon, tingnan muna natin yung baked potato siya yung chocolate pudding. Nilagay ko sila sa oven para yung ano lang pala, yung isa lang, yung chocolate pudding, ininit, sinabay ko dun sa baked potato para mainit siya. So, patayin muna natin to. Okay, guys. Alis muna tayo. Ako na to. Ooh. Oops, wait lang. Ayan na silang dalawa. Kumukulo-kulo pa yung ating chocolate pudding. Kanina, diba, nakita nyo yung cake nasa ibabaw. Pero ngayon, nasa ibabaw na yung sauce niya. So, okay. May sinampay pa pala tayo. Kunin ko muna yung sinampay kasi for sure tuyo na ang mga yan. Punpunon ko muna kung sa Bicol. Magpunpun kita. Ayan na guys, ang daming tupiin. So, ilagay ko muna yan dyan. Dito na tayo guys. And tingnan nyo, may katabi na kaming isang caravan. Sino kaya sila? Hindi tayo na-inform. Caravan park na pala to. Tatlo ng caravan. So, sino kaya to, no? May bago tayong neighbor. Kaya pala ako, nagtaka ako. Sabi ko, bakit nandun sa labas yung car ni Jan tsaka yung dinghy? Yung pala, mayroong caravan next to us. Wala, di ko na makita yung magandang view every morning at pag naguhugas ako. Merong nakaharang. Kuha tayo ng dami nating, ito hindi na to pwede. Ito yung bagong bili ni Jan na bread rolls and kuha din tayo ng butter. Here's the butter.
Ito yung ginawa ni Auntie Mel. Ooh, lasagna. Chicken spinach lasagna. Ooh. Ayun, gawa niya. Smells good. This one. What's that? Chicken lasagna. It's about time. Dito yung mga bata. Time to eat. Baked potato. You have to wash your hands. Crunchy. That's going to sit in there forever. That's right. What's in here? Chocolate pudding. So I'm hiding that now. Tomorrow. Jen was it? Me and Holly are going to the ice creamery tomorrow. So Not, we don't care. yeah. Turn niya magluto tonight. Look at you. Sarap. Andun na si Zach, tsaka si Brock. Andun sila. Madami tayo ngayon. Madami tayo ngayon dito. Okay, lahat na. No worries. Yung mga bata. Tingnan mo ang plate ni Johnny Boy. Yeah. Yeah, no, fill up there. Okay, good girl. Okay. So, ito yung plate natin. So, kain tayo, guys. Plate. Sobrang busog. Tapos hanggang kumain. And yung batang to, ang happy-happy. Binigyan siya ni Pa ng sangkis. Yum, yum? Yummy? Oh, yan na siya. Ah, she finished it, Dad? Tapos na ako magugas, guys. And yung mga bata, tingnan nyo, ang ganda ng buhay ng mga bata. Pakakain. Punta na sila ng skate park. Oh, when you're a bit bigger, love. And yung dalawa. Yung dalawa si Holly tsaka si Rylan, ayan. Lucy, come on! Get in! Oh, is that your motorbike? Is that what you got? Wow! That's cool! Tingnan mo ang bike niya, oh. Oh. Chocolate pudding na, guys. You like it? Yeah, it was beautiful. Ayan lang, guys, oh. Sa akin na yan. Tapos na, oh. Ayan si Uncle Jace. Guys, naubos ni Riley. Ubos ang ating chocolate pudding. Diba? Hugas ulit. Yan yung hugasan natin. Bye! Si Sophie at si Bailey yan. Yung kasama natin sa Queensland. Bye! See you, Holly. See you Saturday. Close the vlog, come on! Guys, gabi na. Wala pa yung mga bata. Umalis after, di ba? After kumain. 9 o'clock na pero tingnan nyo yung ano, oh, ang liwanag pa. Di ba tingnan yung buhok ko? Ang ganda ng araw. Ang ganda pa. Where's Chico? Si Kuya wala pa. Kamusta kaya yung competition ni Kuya? Ay! Ay! He's going home tomorrow, guys. He's going home. Say hi, guys. Hi guys. Say kamusta po. Say ka. Ka. Musta. Louder, kamusta. Musta. Po. Po. Kayo. Kayo. Mahal. Mahal. Louder. Mahal. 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 Look at the lens, not the screen. Mahal. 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 Louder. Mahal. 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 Ma. Louder. Ma. Ma. Hal. Ma. Hal. Ay. Ko. Ko. Kayo. Kayo. Who's my favorite? Me. Yeah, he's my favorite. Okay, give me a kiss now. Uwi na siya bukas. You're going home tomorrow, right? Yeah, when I'm gonna see you again? I don't know. Puno siya ng chocolate. Ang liwanag pa. Say good night, guys. Good night. Go! Quick, Raven! Go! Go! So good. I didn't want to come. You want to stay? Holly, good night now, Papa. You can't, love. We can sleep. Ready, set. Baba, say good night. Go!
Baba, Holly. Say good night, guys. Good night. Close the vlog now. Good night, guys. I hope you had a great day watching our vlog. So, thank you for watching our vlog. Please like and subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night. Good night, guys. Wala pa yung boss. Tingnan yung ganda pa ng araw. Good night. I'll see you tomorrow. See you tomorrow. Okay, good night, guys. Cause I think I do want you next to me.